cough smooth. At least diba pag yung sobrang garal-gal na yung pag-ubo ng mga Junakis natin is mas magiging smooth na yung pag-cough niya. It clears away the heat and promote blood circulation. So, ang ganda ng mga benefits niya. Loves, welcome back to our YouTube channel. It's me, Cherry Gassi. And for today's video po, ay may share ako sa inyo yung new product na talaga namang makakatulong sa atin, especially po sa ating mga mommies na may mga maliliit na chikiting dyan. Na alam niyo naman, napakabilis nilang kapitan ng mga viruses, especially po sa panahon natin ngayon, di ba? Dahil lagalo pa ang virus. And lalo na kapag nag-change tayo ng panahon, di ba? Ayan, napaka-usong-uso ng mga sipon, ubo, ganyan. And ang ating mga chikiting, most of them ay takot sa idea na pag-inom ng mga syrup, diba? Yung mga gamot-gamot, ayaw nila ng lasa ng yan. Ang hirap kaya nilang painumin ng ganyan. So, I think, very lifesaver itong cough-free patch na ito. Ayan. From AIS. AIS ba? Ayun. Anyways, ayan, cough-free patch ang pangalan niya. So, cough-free. Ayun. So, ang laki ng tulong nito ay the pinaka magbe-benefits nito ay mga kids. For me lang naman, Although, kasi pwede rin ito sa ating mga adults, even yung mga seniors, ayun, may lolo dito sa picture na yan, pwede rin sila. Pero I think pinaka mag-benefits yung mga kids natin. Kasi nga, diba, tayo na to-tolerate natin yung pag-intake ng mga capsules, diba? Pero sila talagang, hindi sila pwede sa capsule. Pero ayun, so ito, malaking tulong to ay. Pero guys, hindi siya pamalit. Example, meron ng nireseta sa'yo na gamot, specific meds ang isang doktor, di ba, antibacterial, yung mga ganyan, hindi ito pamalit. Pwede lang siyang, makakatulong lang siya para at least ma-relieve yung pain, hirap sa paghinga, ganyan. Mas maluwag yung daanan ng hangin para mas makahinga yung ating mga anak. Ayun. So, ayun na nga. Ilan yung laman ang nakalagay dito is cough smooth. At least diba pag yung sobrang garal-gal na yung pag-ubo ng mga Junakis natin is mas magiging smooth na yung pag-cough niya. It clears away the heat and promote blood circulation. So, ang ganda ng mga benefits niya. And meron siyang 6 patches sa loob ng box. Okay, so, ganito yung isang patch niya. And, i-open lang natin yan. Kita ko lang sa inyo kung paano siya gagamitin. Ayun, ang maganda rin pala sa kanya is all natural. Tapos, hindi siya pwede sa mga buntes, sa mga lactating months, and sa mga infants na below 3 months. Kailangan pwede lang siya sa mga 3 months and above kids. Bago natin siya, ito yung look niya. Bago natin siya gagamitin, kailangan muna natin magsagawa ng skin test. So, paano yun? So, ito yung laman niya. Ayan. So, ganito siya sa loob. Ayan, parang may circle dyan. Kasi itong circle na to, pag inopen mo yan, parang andun yung pinaka-herbal niya. And ang bango niya. Alam mo yung parang lasang, amoy yung parang, basta amoy na menthol, ganun. Sarap nun pag nakakalasa ka nun, diba? Pinasabi ko. Anyways, ayun. So, pag magpa-patch test, so, kuha ka lang ng kaperanggot nito and then pwede mo siyang i-stick sa arms mo. Pwede rin naman sa legs. Basta kuha ka lang ng kaperanggot and ilalagay mo lang dun for 1 to 3 minutes. And then, after 3 minutes, tatanggalin mo na siya. And then, titingnan mo ngayon, i-observe mo yung skin na pinaglagyan mo kung meron bang nagkaroon ba ng allergic reaction. Maybe after 1 to 2 hours, saka mo makikita. So, kung may nakita kang rashes, diba, pamumula, tas pangangate, so, huwag mo na siyang gamitin. Pero, huwag mo itatapon yung box. Kasi, syempre, pwede pa siyang magamit ng ibang other family member, diba? Pero, kung hindi ka naman nagkaroon ng any reaction sa katawan mo, then, just proceed to using the product. So, paano ba natin to gagamitin? So, may makikita kayo dyan. Para siyang double-sided tape. Ganyan. Ito. So, ayan ang loob niya. Sensya na sa kuko. And, sobrang bango niya. Alam mo yung pag inamoy mo pa lang, parang andun na yung amoy ng yung mga amoy na gusto natin pagka tayo masakit yung ulo, nahihilo, may sipon. Yung parang tipong kahit may sipon ka, maamoy mo pa rin.
Ayun, ganun. So, ang paggamit niya is kailangan, lilinisan mo muna yung part, syempre, na paglalagyan mo para mas mag-stick siya properly. Syempre, dapat hindi basa, di ba? Medyo ito-dry up mo. So, provided na, kasi nagamit ko naman na to, so provided na nalinisan na natin yan, na-dry na natin yan. So, ang gagawin natin is, lalagyan natin isa dito. Ayan. And then, isa din sa likod. Okay? Chest and then back. So, yun na nga mga loves, maglalagay ka lang yan dito sa chest part. Meron siyang parang ganyan. Pwede nyo na rin tanggalin yun, or hindi ko natatanggalin. Ayun, tapos lalagyan mo rin yung back part mo para parang magkabilaan. Ako sobrang, sobrang sarap nito sa pakiramdam, lalo na siguro sa mga, kasi kung nararamdaman ko na yung, niya, yung parang menthol flavor niya, tapos parang, alam mo yung parang nanunuot sa skin mo, adult ka, what more sa mga kids and babies, ang sarap siguro ng tulog nila lalo na ito. Ayun, anyway, so itong patch na to, naglalast siya for 12 hours, ganun katagal. Pero, sa mga kids na mga 7 years old below, wag natin masyadong patatagalin. Siguro tama na yung mga 4 to 8 hours kasi alam niyo ng mga bata, mabilis mapawisan. So, mas mas lapitin sila niyan sa rashes. So, hanggang mga 8 hours lang nila pwedeng gamitin yung ganun. Ayan. So, overall, ang gusto ko sa kanya, ito yung pinaka summary ng pinaka gusto ko sa kanya. Number 1 is, ang coffee patch ay very natural, all natural ingredients. Number 2 na nagustuhan ko po sa kanya is, ito pinaka actually the best na way to describe it. Baga parang ito yung pinaka-safe na way to recover from cough, diba? Cough na nanggagaling sa mga asthma, sa mga may allergic rhinitis, and yung iba pang mga reason kung ba tayo nagkaka-cough. And ano pa ba, napakadali niyang gamitin. It's easy to use, diba? So, safer kasi hindi mo na kailangan siyang mag-intake ng kung ano, ididikit mo lang siya, and that's it. Ayun, tas easy to apply kasi nga, ididikit mo lang siya. So, ayun, ang presyo pala ng product po na to is from 550 pesos, nasa 360 pesos na lang siya per box. And you can avail this sa kanilang website. Nilalagay ko na lang dyan, nailalagay ko na lang po dyan, Wonder PH, basta ayun. So, maraming salamat sa product na to. Malaking tulong to para sa ating mga nanay, para sa mga hirap magpainom dyan ng mga anak nila ng mga gamot-gamot. Try nyo to, and makakatulong to para mas maging magaan ang pakiramdam ng mga babies natin, at or mga kids natin, or any family member natin. At syempre, mas masarap ang kanilang tulog, mas happy, and panatag tayo. So, ayun lang mga loves. Maraming salamat. Next time na lang po ulit. Love, love. Sana nakatulong po itong video po na ito. Ayan pala mga mommies, mga loves. Ayan. So, may pahabol ako. Dahil meron akong sobre ng boxes na to ngayon, ay gusto kong mag-share po nito para sa mga mommies na, baka kailanganin to. So, asali po kayo, mabilis lang naman or madali lang naman itong ating gagawin na way para maka-join dito sa ating game na to. Number 1 is syempre dapat nakasubscribe ka dito sa ating YouTube channel. Smash mo lang yung subscribe button and ting that notification bell para updated ka sa mga next natin ng mga vlogs at sa mga share ko pa sa inyo. So yun, number 1, subscribe ka dapat dito. Number 2, dapat naka-follow ka sa aking Facebook account, Cherry Gazi, or I am Cherry Gazi. And kung mas generous ka, follow mo na rin ako sa TikTok and sa IG. Ayan. Nalagay ko na lang yung mga accounts ko, link na accounts ko dyan sa description box. And pag naka-follow ka na, comment down below kung bakit ikaw yung dapat na manalo nito. Ipapa-JNT ko na lang para door to door, para hindi na kayo mag-pick up. And ayun, isang lucky winner, 2 boxes yung ibibigay ko sa kanya. So, ayun. So, sali na kayo mga loves dun sa ating promo na yan para matry nyo na rin to, lalo na sa may mga kailanganan. And yung winner, i-announce ko na lang. Ay, nako, mali pala. Ayun, so, mali pala. So, ayun na, i-comment mo kung bakit ikaw yung dapat na manalo. Name mo, yung Facebook account mo, tsaka yung contact number mo para pag ikaw yung nanalo, ikaw yung mananalo. Ikaw yung kakatakal ko, syempre, diba? So, ayun lang. You sing a good song.